Diyan ka pala. Diyan ka na pala. Hindi ako nakaano pa eh. Testing ko lang kung gagana pa. Ano yan? Yung camera ko. Ha? Yung camera ko. Saan ba tayo? Diyan tayo dyan dito. Ay, wala kayo lang sa imos eh. Parking lot. Ha? Parking lot. Hindi Jollibee. Ayoko pumasok, di pa ako maliligo. Hindi ko naligo dyan. Ang baho ko na kaya. Ang asim nga ng shirt. Bukas mo bike tayo. Ay mamaya. Ako sa kanila. Pag ano? Saan ka pupunta? Libertad na. Hindi. Kanina. Saan? Kina Melvin. Eh wala ako. Hindi ako makakunik eh. Yan, hindi pa ako. Sabi ko nga, ikot na lang kaya ako Imos. Wala kasi nakainan. Parking lot. Saan dun? Sa parking lot. Sarap kaya kumain sa parking lot dun. Ano nga? Bakto? Makdo. Bukas kaya yung drive-thru dun. Hindi na tayo papasok sa loob. Eh sakto kasi, kailangan ko yung dikalas. Kasi hindi ko maakit sa taas yun. Kasi spiral yung ano namin. Yung mahal pala. Napauo na ako eh. Bali ba hindi dapat ako oo. Kasi sabi niya wala na raw stock. Tapos sabi niya biglang nagpahabol. Sabi, sir pwedeng mapahabol sa Wednesday or Thursday. Ayun, wala na, no choice. Ano naman eh. May mura naman yun eh. Pangit. Ganda ng quality sa kanya. Mukhang matibay. Mamaya kambay tayo alam yun. Nagmamatang gago, hindi pa ako naliligo. Ang baho ko na. Ano yung pamayang ano? Eh baka nga magbike. Eh bago to. Oh. Forma nito eh. Ngayon ko lang nakita to. Ay di, marami na ako nakita niyan. Hindi, ngayon ko lang nakita to. Na meron ito dito. Saan ba tayo nag-bike nung dati mayroon? Sa ano? Alapan meron. Saka hindi, ano pa. Hindi ko alam kung saan. Basta sa Alapan meron. Hindi nag-ano tayo. Magano tayo, pre? Ha? Gusto ko na mag-rev pal. Sakto pag uwi ko, maliligo na ako. Bahala ka pang mahali. Hindi tao ka lang. Tapos diretso na. Hindi. Gusto ko spice mo ito kadena. Uy, pumitit. Kanino? Meron ito. Pwede pala mag-bike ng gantong oras eh. Alis mo yung malalayo. Ibabalik mo. Hindi, kahit ano lang, sprint lang, pa-practice. Hindi na ako makapag-bike ng araw-araw eh. Sa idea, maganda. Street na pa. Wala, nakakatakot dun. Pag gantong oras ah. Ay, oo. Ako nag-bike. Umaga na ano. Ikot ka ron. Ganun ginagawa namin sa Earth dati bago kami nag-grab pal. Ikot ka Palakas lang, palakas konti. Ha? Ano? Tanga wala yan, huwag mo pansinin yan. Kinagat kayo guys. Hindi ka hahabulin yan. Huwag mo papansinin. Ang baho. Tanga wala yan. Masyado kang, huwag kang matakot kasi. Huwag kang matakot. Matakot ka eh. Ito mo, nagtabihan din sila. Malamig yung mga ulo ng mga aso. Uy, putang ina, ano to? Katas? Sarap po, Manila tayo bukas o gabi? Ha? Manila, gabi. Ano? Manila, bukas. Eh, buwan. Naman niyo ako libertad mo na pa. Ganun ka alam na. Alam mo address? Ha? Alam mo ang pupunta? Hindi kita trabaho ko dati. Ah, eh kahit anong oras naman pala pumunta dun eh. Huwag ng gabi. Ayoko punta. Hindi naman gabi. Marami naman tayo eh. Siguro mga kahit mga te. PM ko naman. Hindi, mga alas 10 nandun na tayo. Bago pa mag alas 10 nandun na tayo kung mabilis tayo. Sarap mag Manila oh. Walang katao-tao. Okay pa ng
Lagi pa yung lumuha ko kasi dito na. Ba't ka kasi nagpalit? Pero kalahapon na yun. Baka mapigtal na lang bigla yun. Ito ba? Tingin ko bawas na ito. Hindi ko alam kung ang ipapalit ko shock pa rin o rigid na eh. Ah, maganda rin. Parang gusto ko mag-rigid kasi hindi ko naman ginagamit yung shock eh. Mga ano lang yan. Mas mura pa din agent. Same lang. Tsaka mas magangang rigid. Diretso ba tayo? Gusto mo dito? Ang dami ko pang mapalitan. Preno. Kailangan preno talaga. Pinaka-importante sa lahat. Anong tawag mo mga maya? Okay. Meron naman pala. Ayoko lang pala yun. At ako, mag-iipon muna ng pera. Kung magpalidensya mo. Kasi ano? Oh, mahirap magpalisensya kasi ngayon. Dapat nung pa kayo nagpalisensya. Wala, hindi mo namin alam ng pandemic eh. May ano ba dyan? Pineapple juice. Putang ina, baka wala yung wallet ko dito. Mamadali ako. Hindi, dito. Ano? Ito, talyase. Bawal sa akin. Bawal kasi sa akin talaga. Tayo natatakot na ako. Trauma na ako eh. Tanga, kainin din natin mga mantika. Hindi, maghanap ako ng hindi. Grabe yung nakaraan talaga. Oh. Pasakit eh. Ilang araw kaya yun. Hanggang mga kahapon, nananakit-nakit pa eh. Yung mga strasher. Malayang Pilipino. Hindi ko alam kung nakuhanan sila. Tayo sa kabila. Ha? Ano ba? Ano ba? KFC? Wala bang puno nila sa... Baliwag. Isang pirasong manok, isang buo. Ito, Ano, McDo na lang. doon na lang, wala tayong kakainin. Op. Mamaya na. Yeah. Una ka pong. Saan ba mag-order? Place your order. Doon pala sa kabila. Ayun, doon na lang tayo kumain, oh. Hi, good morning. May take your order, please. May Big Mac kayo? Big Mac po? Apo.
May quarter pounder. Yes po, meron po. Isang Big Mac.